Kamusta na? Magluto naman tayo ng something fun and delicious. Tama-tama, meron akong bagong recipe para sa inyo. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng Beef Chow Fun! Bisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. I-prepare muna natin itong beef. Papalambutin ko lang to at meron akong technique na i-share sa inyo. Nako, magugustuhan nyo to. So eto, yung beef natin, nahiwa ko na ng maninipis. Para sa pagpapalambot, may hinahalo tayong ingredient dito na kadalasang ginagamit ng mga Chinese restaurant. Yan yung reason kung bakit yung mga stir-fried dishes nila, pagdating sa karne, ubod ng lambot. At hindi lang nagpapalambot yung technique na yun, nagbibigay din ng moisture yan dito sa beef para mas maging tender at juicy ito. So eto yung ingredient na yan. Sodium bicarbonate or baking soda. Ilalagay ko lang yan dito. At pagkatapos ay ihahalo ko lang na mabuti. So, ganyan lang. Oh, now you know, di ba? Pero hindi porket alam na ninyo, dadamihan na ninyo yung baking soda, ha? So, sundan nyo lang yung nakalagay dun sa recipe. Once na mahalo ng mabuti to, itatabi ko lang to. So, between 20 to 30 minutes natin ibababad. Pero kung gusto niyo mas matagal hanggang 1 hour, okay lang yan. Pagkatapos ng 20 minutes, huhugasan ko lang to, no? So, para malinaw, kailangan lang nating banlawan. Running water lang at pag nabanlawan na natin, tutuyuin lang natin itong mga beef using paper towel. Tapos, okay na tayo. Pwede na tayo mag-umpisa magluto. Ngayon naman, gawin muna natin yung marinade ingredients. Pagsasamahin ko lang sa bowl. Meron ako ditong Chinese cooking wine. Cornstarch. Ito naman yung asukal na pula, brown sugar, white pepper powder, toyo. Hindi ko lalahatin itong toyo, dahil gagamitin pa natin ito mamaya para doon naman sa sauce. At hindi mawawala dyan ang Good Life Oyster Sauce. Ito yung magbibigay ng lasa dito. At syempre pa, ang ating Good Life Sesame Oil. Amazing talaga. Pagkalagay ng mga ingredients na to, haluin lang natin mabuti. Syempre, handa tayo dyan. So yun lang, mix ko lang. Basta importante dito na masigurado natin na na-distribute na lahat ng mga ingredients. So mapapansin niyo habang hinahalo, medyo yung cornstarch dumidikit, no? So konting tsaga lang, ayan. Pagdating naman sa sauce ingredients, eto, ilagay na natin yung toyo. Ang ating amazing na Good Life Sesame Oil. Bango talaga. Yan. At syempre, ang Good Life Oyster Sauce. Yun. Pagkatapos nito, hahaluin lang natin ulit. Yan, mas madaling haluin to dahil wala ng cornstarch, no? So wala nang dumidikit. So yan, okay na muna to. Ang next step natin ay aantayin ko lang muna na mag-tenderize na yung beef. At pagkatapos niyan, ay paghahaluin ko na yung marinade mixture. Eto na, ready na yung beef natin. Nahugasan ko na yan at natuyo ko na rin gamit ang paper towel. Ngayon naman, pagsasamahin na natin dito yung ating marinade mixture. So, eto yon. So, hinalo ko na itong marinade mixture ulit, ha. Tapos, yan, konting halo-halo lang dito. At papabayaan lang natin itong nakababa dito ng at least 15 minutes. Ngayon naman, magluto na tayo.
Papainitin ko lang itong wok. So at this point, nababad ko na to ng 15 minutes. Pagkalagay ng mantika, pabayaan lang natin na uminit pa to. Iniinit ko lang itong mabuti para maiwasan natin na dumikit yung meat dito sa ating lutuan. Tapos, iprito na natin. So, yan, mapapansin ninyo, ano, unti-unti na nagbabrown yung beef. Nakahayit lang tayo dapat dito, ha? Yan, i-stir fry lang natin ito para maging pantay yung pagkakaluto. So, nakita nyo, di ba? Hindi dumidikit yung meat dito. At mapapansin ninyo na effective yung ginawa nating velveting. Kasi habang niluluto ninyo itong meat, parang lumulobo siya ng konti. Parang meron siyang water na content. You know, moist na moist to. Hindi katulad ng tipong beef lang na pinirito natin ng direkta. Itutuloy ko lang yung pagprito dito hanggang sa mag-brown pa ng konti itong beef. So guys, okay na to. Yan, turn off muna natin itong heat. Paghiwalayin lang natin yung mantika at yung beef. Itutuloy na natin yung pagluto. Itong beef, itatabi ko muna. Tapos, igisa na natin itong sibuyas. Ang gamit ko dito ay yellow onion na hiniwa ko lang ng pahaba at maninipis. Sinasama ko na rin yung white part ng green onion. So, yan. Konting gisa-gisa lang hanggang sa lumambot ito. At ngayon naman, ilalagay na natin dito itong ating wide noodles. Pagdating sa wide noodles, pwede kayong gumamit ng fresh or pwede kayong gumamit ng dried. Tapos papakuluan nyo na lang hanggang sa maluto na ng ganito. Mga 2 to 3 minutes yung pag-stir fry ko dito sa noodles. Pag nagluluto tayo ng noodles na katulad nito, hindi natin hinahalo palagi. So konti-konti lang, after a few seconds haluin natin. Basta wag lang dumikit. Okay, ngayon naman, ilagay na natin yung sauce. Since nahalo na natin kanina, di ba? Isang lagayan na lang ngayon. Yan, tinotoss ko lang to pagkalagay ng sauce. Wow! Lalo nang bumabango. Then, ilalagay ko na itong toge or mung bean sprouts. Lahatin na natin. Tapos, isabay na rin natin dito yung green onions. Ito yung dahon ng sibuyas sa ibabaw, no? Yung green part. At ilagay na natin yung beef. Sobrang dali na ito niluluto natin. Pagkalagay ng beef, ito-toss ko lang sandali. Tapos lulutuin ko lang to for a few seconds, kahit 30 seconds, okay na to. Importante, mamix lang natin yung mga ingredients. Yan. Tapos kung may mga dumikit sa inyong wok, scrape lang natin ng konti. O yan. Okay na to. Ililipat ko lang to sa isang serving plate, tapos iserve na natin. Beef. Sobrang tender. Guys, it's so good. Ilalapit ko na sa akin Sabi ko tikim lang mukhang uubusin ko na naman.
Okay na okay talaga guys, panalong panalo. Kaya sana subukan nyo tong ating beef chow fan recipe gamit ang Good Life oyster sauce at Good Life sesame oil. Sigurado, magugustuhan nyo talaga to. Tara, kain tayo!